Quezon Road, ang isa sa pinakakilalang kalsada sa Pilipinas. Binuksan noong 1905, ang Quezon ay isa sa 3 major access road paakyat ng Baguio. Pero kahit na ito ang pinakamaiksing daan paakyat, ito din ang pinakadelikado dahil sa madalas sa rock falls, landslide at tubig sa kalye. Ang kombinasyon ng mga kurbada at maraming obstacle sa kalye ay medyo seryosong challenge. Dito, nagkakasubukan ng skill ng rider. Hello classmates and welcome to the 3rd season of Learn Moto. Simulan natin itong season na to with a ride on one of the most challenging roads in Luzon. Kasama natin dito ang 3 veteranong riders. Combined, ang riding experience ng mga to ay halos 100 years and 1.5 million kilometers. Dahil nagsimula lang ako mag-ride noong 2019 with only 50,000 kilometers experience, ako ang pinakabago sa grupong ito. Pero ang kakulangan ko sa experience compared dito sa mga kasama ko, hinabol ko sa pamamagitan ng pag-aaral at katakot-takot na practice. Sa mga nakarang episodes, natutuhan natin yung mga essential skills sa kailangan mo para maging isang magaling at safe na rider. Dito sa episode na to, papakita ko kung paano ko ginagamit ang mga essential skills na to when riding a challenging road like Quezon para makasabay tayo sa mga veterano. Okay, now, alam na natin kung gaano ka-importante ang progressive braking o yung swabbing pag-a-apply ng brake para ibigyan ng panahon na tumaas ang traction ng front tire. Isang mahalagang tip para magawa ito ay ang pag-cover ng front brake. Ibig sabihin, halos hindi mo na inaalis sa front brake lever ang dalawang daliri mo. Ginagawa ko ito all the time when riding on a public road na pwedeng may biglang nalang bumulaga sa akin. Dito sa clip na to, makikita natin ang halaga ng dalawang skill na to. Itong si Joel na sinusundan ko is a highly skilled all-around rider with 13 years of experience and formal training both sa track at off-road. As you can see, hindi umaalis ang mga daliri ko sa brake lever. Palagi akong nakahanda para sa emergency braking. Ang ganda ng execution ni Joel dito ng hard braking. Mabilis pero swabe ang application ng front brake. Makikita kung gano'ng kalakas ang braking na ginawa niya sa pagtaas ng likod ng bike niya. Perfect example ng control during sudden and hard braking. Ako naman, mabilis din ako nakapag-react dahil anticipated ko na ang braking ni Joel kasi nakita ko na ang obstacle sa harap niya. At dahil covered ko na ang front brake, nakapag-initiate ako ng braking within 0.2 seconds mula nang umilaw ang brake light niya. Smooth pero mabilis at madiin ang application ko ng front brake, kaya napabagal ko ang bike with about 3 meters allowance. Sa twisties, lalong lumulutang ang halaga ng tamang vision technique. Dapat malikot ang mata. Nakikita mo ang lahat pero wala kang tititigan. Palaging nauuna ang mata. Never commit to a path na hindi pa dinadaanan ng mata mo. Ibinaling ko sa kaliwa ang ulo ko dito para makita ang nasa harap ng pickup. Dito pa lang, kita ko na ang van at pickup. Kita ko din na clear ang side ng kalye. Tansyado ko din ang bilis ng truck. Although kaya ko pa namang dikitan si Joel sa pag-overtake ng Innova, hindi ko na ginagawa ang ganoong lata-lata style ng riding. Mas maganda syempre ang may safety margin. Yung split second na pag-aantay kong iyon ay sapat na para makita ko itong second truck, ang layo, ang bilis nito at ang position sa lane. Sa puntong ito pa lang, naghanda na ako mag-overtake ng Innova by shifting down 2 gears. Sarap ng DCT, ano? Pero hindi pa ako nakakommit sa overtake sa puntong ito. Although nakabrake si Joel, alam ko natutuloy siya dahil meron siyang clear overtake at kilalang kilala ko na ang style niya. Sinigurado ko muna na meron sapat na puwang bago ako tumuloy. Pero the moment na mag-decide ako, wala nang hesitation at atrasan dahil sigurado na ako sa clearance ko sa Innova at sa padating na truck. By this time, ang tingin ko naman ay naandun na sa second rider at sa harap ni Joel.
Dahil nakikita ko na ang nasa harap ni Joel at ng Mitsubishi Adventure, hindi ko na kailangang intayin ang reaction nila kung meron mang obstacle na lumabas. Itong skill ng pagtingin sa malayo or visual lead ay malaking hakbang sa pag-advance ng isang rider. Pag tumingin ka sa malayo, parang bumabagal ang oras kasi mas mahaba yung panahon mo between nung makita mo yung obstacle at yung kailangan mo mag-react. Kung merong isang skill na talagang mag-aangat ng abilidad mo at confidence mo sa kurbada, ito ay ang trail braking or yung tinutuloy-tuloy mo yung brake pressure kahit nakalina yung bike. Napag-usapan na natin ito in a previous episode. Kapag hindi ko kabisado ang kalsada, trail braking ang gagamitin kong cornering technique. Ayon nga sa Yamaha Champion Riding School, ito ang tamang paraan sa pagliko ng motor. Hindi ko kabisado ang Canon. Dahil pababa ang kalye at medyo mabilis ang takbo at hindi ko kabisado ang kurbadang ito, trail braking ang pinaka-safe na paraan para makuha ko ang kurbadang ito. Nagsimula ang braking ko bago ko ilin ang bike, pero itinuloy ko ang slight brake pressure kahit nakalin na. Dahil medyo pabagal ako entering the corner, siguradong walang overshoot at prepared ako kung mayroong bulaga sa gitna ng kalye. Mapapansin natin na si Joel, who is also a circuit racer, ay gumamit din ng bahagyang trail braking sa corner na to. Itong ganitong series ng curves ang paborito ng maraming riders. Counter steering lang ang paraan para mabilis na mailipit ang lean ng bike from one side to another. Kapag na-delay ang lipat ng lean, hindi mo makukuha ang kasunod na kurbada. Sa slow motion lang makikita kung paanong gamitin ang counter steering. Masdan ang bahagyang pagtulak ng aking kanang kamay at ang paghatak ng kaliwang kamay. Sa puntong ito magsisimulang tumayo ang bike at mag-lean sa kanan ko. Itutuloy ko lang ang counter steering hanggang maabot ko na ang lean angle na gusto ko sa kanan. Tapos, i-maintain ko na lang yung liko. Para i-lean sa kaliwa, tulak naman ang kaliwang kamay at kabig ng kanan ang kailangan. Sa cornering talaga nagkakasubukan ng mga rider. Kapag tama ang technique, ito actually ang isa sa pinakamasarap na ginagawa natin habang tayo nagmamotor. Ang cornering ay maikukumpara mo sa pagsayaw o pagkanta. Hindi lang sapat yung tama yung technique mo, pero yung timing mo dapat perfect. Mapapansin nyo na dinaanan lang na mata ko ang pick-up na kasalubong. Since alam ko na tama ang linya ko at nasa linya din siya, hindi ko na kailangan pagtuunan ng pansin ito. Instead, ang focus ko ay nasa susunod na kurbada. Ayon kay Lee Parks ng Total Control at kay Greg Widmar ng Motojitsu, ang sequence ng pagliko o ng tamang pagliko ay body, head, bike. Meaning, mauuna mong igalaw yung katawan mo, tapos sunod yung ulo, saka lang hihiga yung bike. Masdan natin ang sequence na to. Body, head, bike. Body, head, bike. Ang isa pang pinaka-importanting technique during cornering ay yung paggamit ng inside arm lamang to control the bike. Ibig sabihin, kapag left-hander yung corner, yung left arm lang halos ang gumagana at yung right arm ay relaxed. Ganun din sa right-hander. Ang gumagana yung inside arm mo na kanan at nakaalalay lang yung kaliwa. So there you go, classmates. Ang aming sharing ng mga techniques na ginagamit namin when riding a challenging road like Canon to keep up with the veteran. As you have seen, hindi imposible na makasabay ka sa mga veterano kahit na baguhan ka. Ang kakulangan ng experience ay naremedyohan sa pamamagitan ng pag-aaral at practice ng tamang technique. In closing, inaanyayahan namin kayo na samahan nyo kami sa tuloy-tuloy naming pag-aaral upang maging mas magaling at ligtas sa rider.
Smarter, better, safer. See you next time on Learn Moto.